So guys, today, ito po yung CCTV na kakabit natin. Bali 8 cam. Bali ito po yung DVR. Tapos ito po yung cam natin. 4 na dome type, tsaka 4 na bullet type. Ayan. Ito po yung camera natin guys. Ayan. 8 camera. Ayan. Ito po yung size. Ang brand po niya is Doha. Ayan. Ayan. So, ito po yung kasama natin. Ayan. Si Randy. Ayan. So ito po yung mga natin guys. Ito yung kable nya. Ayan. Tapos ito naman yung kanyang kable din at saka power supply. Ayan. So lagyan na natin guys. Ayan, yung isa doon. Yung isa. Ayan.